Welcome guys! Ngayon, reviewin natin ang soldering tip na in-order natin sa Shopee. Kasya nga ba siya sa soldering iron na brand ay Sunshine SL-908. Yan, kasya nga ba siya dito? Tignan natin kung kakasya nga ba siya. Yan, sukatin natin. Kasi guys, mga katornilyo na napudpud na yung original tip niya. Yan, hindi na siya maganda. Ano lang siya, mabilis siya mapudpod. Mabilis masira. Ayun, try natin. So, may iba-iba siyang iba-ibang klaseng tip para sa iba-ibang purpose. Ayan. Try natin. Ayos natin, mga katornilyo. Ayan, kita nyo naman. Yun yung lagayan, may Chinese. Ko alam kung maintindihan yan. Ayan lang. Ayan, sukatin natin. Ayan. Ito yung, ganito yung original tip niya, yung matulis, yung dulo, nipis. Yan. Try natin kung kasya. Yung mga naghahanap dyan ng replacement tip para sa kanilang soldering iron, kung ang brand nyo ay ganito, yan, kasya po. Yan, kasya po. Yan. Nagkasya naman siya. Ayos, may ano na tayo, replacement. Yung mga naghahanap ng replacement dyan, lilink ko sa baba yung kanyang link. Yan, nalagay ko sa description box. Try naman natin iba. Kung kakasya. Bili ko siya ng 76 pesos. Yan. Yan, kasya. Kasya naman pala. Kinabahan ako, kala ko hindi kasya. Pwede na. Sulit na. Sa halagang 76 pesos. Yan. Kala ko hindi kasya eh. First try natin. Ito. Yan, nagkasya siya. O yun guys. Kawawang kawawa. Gamit na gamit yung original tip niya. Yan, kasya yun. Sakto. Ice pot. Yan yung brand. Yun, titesting tayo ng isang tip. Siyempre hindi na natin gagamitin yung manipis. Ito ang gagamitin natin. Ito try natin. Kung maganda ba. Magulong. Yan. Ilagay na natin. Testing natin. Mabilis lang uminit to. Magandang brand tong soldering iron na to. Ano siya? 60 watts. 220 volts. Gandang pang starter kit. Sasaksak ko lang. Yan. Umilaw na siya. Nakaset siya sa max temperature 450. 450. Nakakamali. Link ko din kung sa description box yung nabili kong to. Matagal na siya eh. Yan, inom muna natin. Lagyan natin ng tinga. So guys, sabay ko na rin review na rin natin yung solder lid. Yan. Kita ba siya? Ichiban. Magandang brand to eh. Ngayon ko pa lang susubukan. Kasing huli kong solder lid is Rubicon. Pwede na rin pagtiyagaan. Pero parang mas maganda to. Ichiban. Yan. Ang ganda ang kanyang. Kakabili ko lang din nito. Yun. Bilis uminit.
Yan, no? Maganda sa mga DIY project natin to, guys. Mga katornilyo. Yan. Okay na, testing na natin siya. Yan. Yan. Thank you for watching, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Yan, Tornilyo TV. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, ha. Tsaka like nyo na din yung video natin. Yan. Yan. Maganda pang starter. Pang starter kit ng mga DIYers dyan. Yan. Legit siya, guys. Okay na okay. Sige, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. See you next time.